Kita nyo ba yung reaction? Guys, dito ba guys, oh. Tag ano? Pupunta sa Encantadia. Tagtubo dito guys, oh. Pero gilaban lang guys. Tirito nila. Tirito nila sa goal. Guys, ito na ako. Bakso na. Okay. Ito mo na po. Yan. Anong lapok siya, di ba? Sobrang lapok. Ito yung para. Kaya yung nanay namin, oh, sobrang ingin na naman. Yung nanay naman, pinag-uusapan nila. Pero, hindi naman maingay. Ingay talaga yan. Ano ba nga nag-uran na? Ito nga pala yung bahay ng lola namin, guys. Yan. Dito yung bahay niya. Madilim. Pero goods lang. Goods lang dito. Sari daw. Likod mo. Ano daw? Ano? Ano? Maputi pa daw si Marga. Sino si Marga? Yun na kayo. Alam ko na, bungog! Baka yun yung ng pogi, kaputi, ganyan. Ikaw ang bungog. Ikaw bungog. Nang kanis mo nga ni. Ika. Ano di? Bakal. Bakal, di baga. Bakal nga ni. Demon baga. Mabay da. Bakal. Di ba baga? Hindi bakal. Ayun po sa ang barangay sa mga kalamidad. Daming tao. Ganun din po ang council. Yan. Sabi kasi, maaari na kayong gusto. Requesting Honorable Barangay Secretary. I want your body. Big round of applause for our candidate number 1. Nakatera sa bolwang bato, pamarisipol. Maliit man pero palakas.